Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. It's Kuyskiko. Today, gagawa na naman tayo ng bagong makeup kit. And this time, it's gonna be about issy&co. I ordered this from Lazada nung 12/12 and dumating siya sa akin nung 17. So I haven't owned any issy&co products and very excited ako kasi yung sale na provide niya, medyo malaki din yung discount na nakuha ko. So yun, if you guys want to see what I got from issy&co na feeling ko babagay sa atin, just please keep on watching. Ko na yung phone ko. So, I have here 4 different items. So, ito yung kanyang packaging. Meron lang siyang, kasi nabuksan ko na ito, na-check ko na siya, pero I haven't tried or swatched any of the makeup items. So, ito siya. I got 4 items. Tapos, meron siyang libreng pouch. Ayan. Ayun. You can just put your makeup inside. So, first thing muna is, isaswatch ko muna yung mga items. Tapos, itatry natin siya later on. Pagpasensya niyo ni Buko kasi hindi ko na siya maasikaso. Ganyan na itsura niya. Pero, kung gusto niyo, pwede naman ako mag-headband later. And anyway, I have here yung kanilang issy&co liquid lipstick in nude. Teka, wala yung prices niya. Ba't ganun? Parang 175 lang eh, nung nag-sale siya. Kasi yung mga pricing ng mga liquid lipstick nila is, for example, ito, 175 ko lang ito nakuha. Yung kanilang brow refiner. Tapos, itong liquid lipsticks, 349. Tapos, 399 yung range. Nakuha ko lang din yata for 175 pesos. Tapos, 200 pesos itong kanilang blusher. 200 something. Tapos, nilibre na nila tong parang pouch. So ngayon, iba na yung mga prices niya kasi hindi na siya on sale. Pero if you want to check that out, meron din sila sa Lazada. I have been wanting to try issy&co items. Kaya lang, sa palagay ko, medyo mataas yung pricing ng issy&co kumpara dun sa mga local brands talaga. But I took advantage of the sale kaya I have 4 different products from issy&co nga. Yun. I have here 2 different lipsticks which is yung kanilang liquid lipstick and yung kanilang lip mousse. Actually, hindi ko alam yung difference dun sa dalawa. Pero tingnan natin. I think kumuha ako ng isang nude at isang dark kasi I always need a nude lipstick tapos dark na pang gradient lip. So, ito yung itsura niya. Nasa frosted packaging, white lang yung cap. Tapos, yan siya. Yun. And this one is in the shade In the Nude. Pag nag-swatch tayo, okay, I like the color. Nude nga siya. Etong lipstick nila, cost 349 pesos. Yung lip mousse naman is 399. Ayun. So, ayan. Yan siya. Ang shade naman nito ay Smoke Blush. And meron siyang plastic. Usually kasi yung mga ganitong items, blend ko yung nauna. Very blendable and multifunctional din in my opinion. Okay. Ito yung dark naman na shade na nakuha ko, which is yung Smoke Blush. So, pag blend mo naman siya, mabilis siyang mag-dry. Nagsastain na siya, which I like. Kasi pang inner rim nga siya ng lips. So, pang contour. So, yun. And then, we have here the brow definer. Kano ba yung brow definer nila? This one is 349. 175 ko lang din nakuha. Meron siyang castor oil that you can use at night and yung mismong brow gel nila. So, this one is in the shade Ash. And meron din siyang plastic na parang seal. So, I like this kind of packaging kasi very neutral. Very clean lang. I mean, diba? Puti lang siya. Frosted lang yung packaging. So, ito yung shade na Ash. Baliktad. Gray shade lang siya ng eyebrow gel. And of course, yung castor oil, it's clear. Wala naman siyang strong scent. Castor oil. Ayan lang siya. Castor oil nga lang siya. Yun. Tapos, I have here yung kanilang blush. Cream blush in the shade Stunner. And this one costs 349. 220 ko yata ito lang or 200 pesos. Stunner. Gusto ko yung mga ganitong shade na medyo terracotta, beigey. Ayun. Yun lang siya.
So, ang gagawin natin, tatry ko itong mga products na to without any foundation on and whatnot. So, tingnan natin kung I can create a very natural look with it. Zoom ko lang kayo ng konti. Okay. Tapos, suot natin to. Kasi para kayo mairita. Usually kasi pag ganito nakakabay po ako, sinasabihan ako ng bakit kahawi ng buhok. Okay. So, first off is, wala akong kahit na anong nasa mukha. Try muna natin tong kanilang brow gel. Tingnan natin kung magkakaroon ng difference. Okay. So, obviously, nag-dark lang siya without it being too bold or too dramatic. Pero kasi, microbladed na yung eyebrows ko. So, meron na siya mga hair-like strands. And gusto lang natin medyo magkaroon siya ng volume. I like it. Actually, kakulay niya talaga yung brows ko. Ayan, naset niya lang pataas. Tapos groom lang natin. So, okay na okay to kung gusto niyo nang hindi masyadong halatang naka-brow products kayo. Syempre yung castor oil, self-explanatory na to. Pero I can use this with my beard and mustache para sa hair growth. Medyo hindi pa ako nag-aahit kasi medyo gusto ko yung medyo daddy look ng konti. So, okay naman siya sa akin. The eyebrow gel is okay, decent. Does it set? Nagsaset siya. Oo, tumitigas yung eyebrows. Which makes it stay in place the whole day. So, feeling ko naman okay yun. Pero we're not gonna do a wear test. Try on lang talaga. Kasi, konti lang yung products, 4 lang. And then, etong blusher, meron siyang gold na sparkle ng konti. Sana na pick up ng camera. Pero, hindi naman siya halata masyado. And it can actually, dito lang ako nagbablush. Ayun, oh. So, may gold something siya na can mimic yung parang glow sa face mo. Okay. May delivery ang paparating. Food delivery. I like the shade. Okay din tong shade na to sa Moreno kasi hindi siya masyadong boom blush. Okay siya pang natural na. Yung natural look lang. Okay. So, okay tayo sa blush. Let's try naman the liquid lipstick in the shade In the Nude. Ang bango. Okay. Yan yung shade na In the Nude. Nude nga talaga siya. And it's close to my natural lip shade. But the way I do my liquid lipstick is I put concealer sa perimeter para lang mag-gradient lip siya. So, pakita ko sa inyo paano. Or kahit powder lang. Kuha lang ng powder. Just to blur out the edges. And then, okay na. Yan yung shade na In the Nude. It sets matte. Minimal transfer. Nice. I actually like it. Medyo hirap na siyang tanggalin. Mahirap na nga talaga siyang tanggalin. Which is good. Ako lang ng makeup remover. So, next naman natin is yung lip mousse nila. Which is siguro yung hindi masyadong matte. Ayan, kasi nabe-blend ko pa to. Yung una nating shade kanina. Liquid lipstick talaga siya. And it sets matte. Ito mousse lang siya. Okay. Siyempre, hindi ko to kaya ng full-on lip. Pinapakita ko lang sa inyo. This one is in the shade Smoke Blush. And eto, moisturizing siya sa lips. And alam kong magkakaroon ng transfer. Ayan. So what I'll do is, I'll create my signature lip style. Yung lagi kong ginagawa. Which is liquid lipstick muna na nude. I always get a nude shade and a darker shade sa kahit saang lipstick ako bibili. Or sa kahit saang makeup brand ako bibili para magkaroon nga ng gradient lip. So, yan. And, madali siya mag-set actually. Tuyuin lang natin. Kuha ko ng powder. Blur ko lang yung edges. Kahit anong setting powder will do, or even concealer pwede rin. This is just an easy way to do it. Okay, wait lang. Andiyan yung delivery ko. Wait lang. Okay, so nakuha ko na yung in-order namin na food sa baba. Anyway, after to i-create mo yung base mo, I would say base, para sa gradient lip. Saan natin nalagyan itong dark? Dito sa inner rib.
Ayan, para medyo vampy siya. Ito yung usually ginagawa ko pag gusto ko yung lip effect na ginagawa ko sa lips ko. Pag gusto ko yung lip stain effect. Yan. And this will last the whole day dahil liquid lipstick nga yung gamit natin. But the lip mousse, I'm not sure kasi hanggang ngayon blendable pa rin yung lip mousse dito. But it leaves a stain. Pero hindi siya nagsaset kagaya nitong liquid lipstick kanina. Overall, nagustuhan ko lahat ng binili ko. Actually, parang nag-complement lahat ng items sa binili ko, which is itong pangkilay, itong blush, and yung dalawang liquid lipstick na ginamit ko. So, pag medyo natural days lang and I don't wanna put foundation, lipstick, kilay, and blush lang, I can just use 4 of these products, which I think I would recommend dahil pang mabilisan lang siya. Ako kasi sa mga panahon na to, hindi na ako masyado nagka-foundation or yung base mismo, not unless meron akong blemishes na I need to cover up, nagko-concealer lang ako. But for the most part, I leave my skin as blank as it is para lang makahinga ng konti and lagi naman din naka-mask. So, ang importante sa akin yung mga transfer-proof na lip products and kilay. So, kilay, this one is a necessity for me and the blush. So if I were to pick just one of the lip products that we use today, I would choose the nude one. Hindi naman necessary mag-gradient lip kayo lagi. But if you wanna cover up that discoloration like what I do with my lip, may discoloration kasi lips ko, I would definitely recommend the nude version. This one is in the shade In the Nude. Yun. Yan. Overall, okay siya sa akin. And I would definitely use it again. Especially kasi ganito yung mga kulay na gustong-gusto ko lang din talaga. Very subtle, very, alam mo yun, not in your face. Hindi ka masyadong ma-overwhelm sa pigment and sa kulay dahil nga para lang siyang natural flush. Kasi pag ako, wala akong face products, I tend to look too pale. Parang, alam mo yun, parang pangkay looking. And I wanna put a little bit of color para lang meron siyang konting life doon sa aking face. So anyway, yun. Sana nagustuhan nyo yung short review or try on and swatches itong issy&co na to. And I would highly suggest na abangan nyo lagi yung mga 1-1, 2-2, 3-3 sale. Kasi ito, ang laki ng natipid ko dito. I almost paid like less than 2,000 but I just paid 700 for all of these items. Kasama yung freebie nila na case. Yun. So, eto, lagay natin siya dito. Ayan, issy&co. Sana na-enjoy yung buong review. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here's a screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. Thank you guys for watching. I'll see you guys soon. Stay safe and God bless.